Welcome back mga Ataylers to It's Atay! Mga usapang liver o atay na hindi fake news, hindi drawing at lalong hindi pang group chat lang. And I'm your host, Tita Liv, a certified Atayler, meaning a Thai lover. And I'm here to tell you na whether you have hepatitis A, B, C, D, or E, it doesn't need to spell disaster for you. Last episode, we discussed about how to make mommies and babies safe from hepatitis B. Today, we will talk about hepatitis in general and how we can make Hepa right. So, sit back, relax, and get ready for another liver-loving session with me and my favorite experts na hindi lang magandang credentials, kundi maganda rin ang puso at especially ang liver. Please welcome Dr. Gian Carpio, our gastroenterologist from Asian Hospital and Medical Center. Welcome, Doc! Thank you, Tita Liv. Alam mo naman, pareho tayong liver lover, no? So, thank you for inviting me sa ating mga nanonood. Maraming salamat po. Welcome to the show, Doc! Before tayo mag-dive and mag-swimming into the details, what exactly is hepatitis? Okay, so actually ang hepatitis, napaka-broad na term yan, no? It's actually inflammation or pamamaga sa ating atay, sa ating liver, no? So, it can be from manaming mga causes, no? It can be because of fat, no? Yung fatty liver, it can be because of alcohol, and syempre nandyan din yung hepatitis virus natin na common dito sa Pilipinas, no? Ayun na nga, common pala siya and maraming types. How many types are there and what makes them different from each other? Well, basically we have 5 node types, no? Yung A, B, C, D at E, no? Para mas madali, no, basically we classify them, yung A tsaka yung E, these are food or drink-borne pathogens, no? So nakukuha natin galing sa pagkain o sa inumin na may virus, whereas B, C at D, nakukuha natin yan sa mga blood-borne or mga bodily fluids na napupunta sa atin, no? Kaya nakakahawa siya, no? So basically yung D, makukuha mo lang yon kapag merong B, no? May hepatitis B, no? So, yun yung mga 5 types natin. Wow! Akala ko, vitamins lang yung maraming letters. Hepatitis rin pala? Pero locally, which types are most common here in the Philippines? Okay. So, matagal na ang common sa ating mga Pilipino ay yung hepatitis A at saka yung hepatitis B, no? Pero actually in the last few years or months, medyo nadadagdagan din tayo sa hepatitis C, no? Yung hepatitis D at E halos wala, no? Pero may mga paisa-isang mga case reports, no, yung mga na meron tayo dito, pero talaga ang pinagtutuunan natin ng pansin is the A, B and C na hepatitis virus. Hay nako! Dumadami nga yung cases! Saan po ba ito nakukuha, Doc? From our previous episode, nakwento po nila Doc Valerie and Doc Dory na there are types of hepatitis you can get from food and others are from blood and others are from sex. Yes, tama po. No, so actually, ang hepatitis A, nakukuha natin yan sa mga kinakain natin kapag madumi yung kinakain natin or iniinom, no? Yung nagkakaroon ng hepatitis virus doon, na i-ingest natin, nakukuha natin, no? So basically, kung kumakain tayo ng mga improperly cooked food, mga street food, yan, yung mga nasa kanto, fishball, ganyan, pwede kang makakuha nun, no? Yun namang B at saka C, yan naman ay nakukuha from blood or body fluids, no? So dito sa Pilipinas, madalas nakukuha yan mula sa nanay mo, pinanganak ka, pwede kang magkaroon. Pwede rin sa sexual na contact, no? At pwede rin tayo, yung mga blood-borne, no? Halimbawa, nag-donate tayo ng dugo, tapos meron tayo, pwedeng mahawa yung iba. O kaya naman, pag halimbawa, yung sa drug use, illegal drug use, tapos nagsishare tayo ng needles, pwede lahat yan magkakos, no? Pati sa ospital, syempre at risk yung mga nurses natin at mga doktor from accidental pinpricks, no? Yung mga natutusok sila, no? Yan, pwedeng makakos yan ng mga yon. Naku! Favorite man naman namin yung mga street food. So kailangan talaga dapat mag-ingat, Doc, no?
Tama, oo. So, are there silent or hidden symptoms of hepatitis? Okay, when you say silent, to actually majority ng hepatitis natin, silent talaga yan. Wala tayong nararamdaman. Darating na lang yan kapag napakalala na nung ano natin. Halimbawa, nagkomplika na yung liver natin, nagkaroon ng problema, mga liver cirrhosis, nasisira yung liver, dun tayo magkakasymptoms, no? Pero actually, at the start, usually walang symptoms, no? When it comes to hepatitis A or yung acute na hepatitis B na hindi naman madalas nagkakaroon, pwede tayong manilaw, no? Pwedeng magkaroon ng pain, no? Pwedeng nanlalambot, no? Yung nanghihina, parang walang gana. Ito yung mga parang general symptoms ng ating mga sakit, no? Although hindi nga lahat ng tao meron noon, no? My gosh, Doc! Sabi niyo po, ang warning is naninilaw. Paano po ako, Doc? Na naninilaw na talaga yung skin ko? Should I see a doctor right away? Sa itsura mo, mukhang dapat, no? Oo, yan. Pero siyempre, i-assess natin yan based on sa mga laboratorio. So what are the common warning signs to look out for? So, as I said nga, yung mga symptoms natin, these can be warning signs, no? Yung paninilaw, most especially, yung walang lakas, nanghihina, no? O kaya parang walang gana, yan yung mga parang symptoms natin. Although, ang warning lang nga natin, madaming pasyente wala nun, no? So, kailangan mas maging maigi yung pag-screen natin at pag-monitor sa mga pasyente para makita natin yung mga yan, no? So how long after exposure do the symptoms usually appear to them? Okay, iba-iba rin, no? Kung sakaling magkaroon ng symptoms, halimbawa ang hepatitis A, ang usually incubation period o yung hinihintay natin na period, usually mga 14 to 28 days, no? Whereas yung hepatitis B, it can last from mga weeks, 6 weeks to 5 months, no? Depende yung acute event, no? But as I said, marami dito sa mga symptoms, wala namang nararamdaman. Dadating na yan pag parang tumagal na yung sakit natin. Ayun, so sana hindi na lumala, no? We want to know naman kapag ang isang tao may hepatitis, treatable po ba siya or not? So firstly, which types of hepatitis are curable and which are lifelong? Okay. So yung mga foodborne, yung mga food and drink, natin, yung hepatitis A saka E, usually gumagaling yan, no? Usually walang chronic na liver disease with those kinds of mga hepatitis, very rare, no? But pag dumating tayo dun sa mga bloodborne, yung hepatitis B at C, yan madalas nagiging chronic, no? So matagal na nagsistay sa iyo, no? So once magkaroon ka nun, usually ang natin, baka forever ka nang may hepatitis B, no? Naku! Ayaw naman natin magka-forever si hepatitis. So if I test positive for hepatitis B or C, do I need to start treatment right away? Not necessarily, no? So ang binibase natin sa treatment, for example, for hepatitis B, tinitreat natin yan kapag may criteria tayo dito. Pag tumataas yung liver enzymes mo, ibig sabihin nadadamage yung liver mo, and tumataas din yung viral load natin sa katawan, no? Ibig sabihin dumadami yung virus. Kasi marami namang may hepatitis B, especially yung simula pagkabata, mga silent carriers yan, no? Yung hindi kailangan gamutin, hindi rin nadadamage yung liver, parang natutulog sa katawan nila, no? Babantayan natin ito pero hindi kailangan matreat. Pero once nakikita natin na tumataas yung SGPT, SGOT, at tumataas yung viral load, that's when we need to treat hepatitis B. Whereas hepatitis C, kailangan nating gamutin yan once ma-diagnose natin and ma-confirm natin, no? Okay. Ayun, so kailangan dapat bantayan para hindi malala. I'm curious though, can the virus go away on its own? For hepatitis A and E, usually they go away on their own, no? Hepatitis B, C, very rare, no? So, merong mga parang mga tao or mga individuals na gumagaling ng kusa, no? Pero hindi ito common, no? Madalas, more than 90% nagsistay as mga chronic carriers of disease, no? Yung meron na silang hepatitis. So kailangan talaga magpa-screen and matreat yung hepatitis. So is it tama po ba that some people don't even know that they have hepatitis until malala na? Yes, actually, number one, majority, hindi talaga nila alam na may hepatitis sila not unless mag-screening, no?
Pero yun nga, may mga tao, yung hindi napapansin, dumadating na sila dun sa stage na parang nagkakaroon na ng malaking damage sa kanilang atay, nagkakaroon ng liver cirrhosis or yung pinakaayaw natin, pwedeng magkaroon ng cancer sa liver, pwedeng dun lang nadidetect kasi dun na nagkakaroon ng mga simptomas yung mga tao, no? Yan! Now we know na treatable naman, pero syempre, ayaw nating lumala nga. So, ano po ang kailangan namin gawin to prevent hepatitis? O magandang tanong, no? Actually, so to prevent it, syempre, number one, kailangan for hepatitis E and E, dapat malinis yung kinakain natin sa iniinom. So properly cooked na pagkain, mas maganda yung ikaw mismo ang nagluto, alam mong malinis, no? So sa mga yun nga, kasi doon natin nakukuha pag hindi masyadong luto, pag hindi malinis, doon siya nakukuha, no? Whereas yung hepatitis B tsaka C, syempre number one, would be safe sex practices, no? So, syempre mas maganda kung sa asawa mo lang talaga or kung ano man, syempre yung mga pang-protection natin, pwedeng mag-kondo kapag nakikipagtalik, no? Number two, syempre yung mga pag-use ng mga injection, no? Iwasan natin syempre. Una-una bawal yung mga droga, yung mga ganyan. So, wag din tayo mag-share ng mga needles, no? Kasi dapat one use lang po itong mga ito, no? So, yun yung mga little ways para ma-prevent natin yung hepatitis. So ang natutunan ko dyan, Doc, dahil dapat sa asawa lang, kailangan ko na pala magkaroon muna ng boyfriend. Opo, yes, no? Pero pwede ka rin magkaroon nung pinanganak ka. So pwedeng nagkaroon yung pagalma, mayroon yung mami mo, pwede kang magkaroon. Pero isang risk factor yan, syempre kailangan kung alam mo naman na safe din yung boyfriend mo, pwede kang magkaroon ng boyfriend. Okay, noted, Doc. So, qualification ko ngayon sa jowa ay tall, dark, handsome, and vaccinated against Hepa B. So, speaking of vaccines, which types of hepatitis yung kailangan ng bakuna? Okay. So, ang hepatitis C, walang bakuna, no? So, pero pwede siyang matreat ng mga antiviral agents. Usually, 12 weeks gagamutin natin yon. Okay. So at what age po yung dapat na bakunahan na? As soon as possible, no? So ang goal nga natin pagkapanganak, 0 days old, dapat may bakuna na, no? So hepatitis B, 0 days old, after 1 month, saka after 6 months, no? Yun yung parang 3 doses natin. Kung adult ka naman na hindi pa nagkakaroon, anytime pwede kang magbakuna, no? So pag makita natin na wala pang bakuna, pwede mo kang i-combine. May vaccine para sa hepatitis A at hepatitis B. So pwede pa palang magpabakuna kahit adult na. Okay. So na-mention nyo naman po, Doc, kanina, like there are certain food or drink na syempre dapat clean. Pero may certain food and drink po ba na kailangan to avoid para maging healthy ang liver? Well, basically, pag healthy ang liver ang sinasabi nyo, syempre ang i-avoid natin yung mga nakakasira sa liver, no? So, hindi necessarily for hepatitis virus, pero sa lahat ng nagkukos ng liver damage, no? So, siguro in general, iwas sa matataba, mamantikang pagkain, iwas sa alak, no? Yung maraming alak na iniinom, at saka syempre, iwas din sa mga nakakakos ng liver damage. So, sometimes meron tayong mga supplements na mga hindi proven, nakikita sa internet. So, iwasan natin itong mga to kasi pwedeng makakos ng liver damage. Okay. Ayan, mga tito and tita, ha? Make sure you listen to what Doc said. Kaya suyusin na natin yung diets natin. So, how about naman yung non-diet side, like people with tattoos, piercings, or risky lifestyles? What extra steps should they take to stay protected? Well, if you ask me, syempre, sana hindi na lang, no? Ibig sabihin, hindi na lang maging risky yung lifestyle natin. Pero syempre, kung hindi maiwasan, for example, for tattoos, syempre kailangan dun sa malinis na tattoo specialist ka, meaning sinisterilize yung lahat ng mga gamit niya, hindi inuulit-ulit, no? Kasi syempre dun ka nagkakaroon ng sakit kapag madumi yung ginagamit. Number 2, syempre one-use needle lang tayo, syempre whether it's medicine or kung saan gagamitin, kailangan pagkagamit ng isa, tapon na agad, no? Properly discard the needles para hindi maulit, no? And sa risky practices, yun nga, yung sa sexual practice, of course, it's better na maging monogamous tayo, no? Yung isa lang.
Pero kung ano talaga, di safe sex tayo, no? Maglagay ng protection, yung mga condom, etc. No? Noted po, Doc, on that. Kaya naghahanap po ako ng boyfriend para one time, big time! Thank you so much sa preventive tips. So, mga Ataylers, make sure you follow those tips so you can make sure that your liver stays healthy. However, syempre, may mga nagkakaroon ng hepatitis talaga. What can we do in case we or someone we know gets hepatitis? Well, of course, they need to consult a specialist, no? So, syempre, i-guide namin sila kung ano yung mga gagawin, no? Sabi ko nga kanina, depende kasi kung kailangan ng gamutan or hindi. So, i-decide namin yon pag magkita kami or any specialist, no? So, some of them would need treatment, no? Yung mga hindi naman, imo-monitor natin. So, siguro regular na mga monitoring with blood tests para ma-check, no? And syempre, proper education kasi marami sa kanila natatakot na kung meron na akong hepatitis, ano bang gagawin ko? Pwede ko bang gawin to, yung ganyan, no? So, syempre, kailangan natin silang i-guide about the proper steps and things to do about it. All right. Doc Gian and other doctors in Asian hospital can help you if you get hepatitis. So, how about living with someone na diagnosed naman with hepatitis? Can it spread at home? Yes, no? So number one would be husband and wife, no? Siyempre pag sexual contact, no? Pero ang madalas na tinatanong sa akin is pag mag-share ba ng kutsara, ng tuwalya, yung ganyan, magkakaroon ba, no? Ang tanong diyan, ang sagot diyan very rare, no? Less than 0.1% lang yung magkukos nito. Kaya actually pwede pa rin naman mag-share ng tuwalya. Actually yung sa spoon basta hindi naman wag mo namang lawayan, no? Pwede naman yun gamitin, no? So hindi kailangang matakot yung mga family members mo pag meron kang hepatitis. Dapat lang i-advise natin ng tama, no? So clean, no? Malinis lagi, no? And yun nga, avoid yung masyado maraming bodily fluids na maano sa kanila. Correct. Thank you, Doc. So what changes naman can help improve or protect the liver after diagnosis? Okay, so a healthy lifestyle would siyempre protect, no? Kailangan maging liver lover tayo, alagaan natin yung atay natin, no? So ang pwede nating gawin would be low fat diet, avoid alcohol, and avoid yung mga nakakakos ng damage sa liver. And syempre, yun nga, laging healthy yung lifestyle natin. So mas maraming gulay, mas maraming healthy food, no? Para mag-improve din yung liver natin and hindi magdagdag ng damage dun sa hepatitis virus natin. Correct. Thank you so much. I'm sure nga with the right knowledge and care, manageable siya. So, may mga success stories naman po ba tayo, Doc? May mga sumakses din po ba? Well, maraming success stories, especially pag natutukan yung pasyente, no? Once we start treatment actually for hepatitis B, madalas naman nakokontrol natin. Maganda naman ang effect ng treatment natin, matagal lang, no? Pero yun, with treatment, umu-okay naman, bumababa yung SGPT tsaka SGOT. Same with hepatitis C. Yung hepatitis A, sometimes nagiging severe, nagkakaroon ng paninilaw na matindi, pero after a while, pag binantayan, kumagaling din sila. And maganda, nagre-resolve sila on their own, no? So, very good naman ang treatment natin na available ngayon for that. Ayun! So thank you for that, Doc. Laban lang, mga Ataylers! Before we go to the ending, do you want to give a final advice sa mga listeners natin? Okay, so ang advice would be, huwag syempreng matakot sa hepatitis, no? Maraming gamot na pwedeng makagaling ng hepatitis. Marami rin pwedeng gawin para maiwasan at ang pagkaroon ng hepatitis, at kung meron ka na, maiwasan na lumala siya, no? So don't forget to consult a specialist with regards to this, and importante yung monitoring natin kung sa hepatitis yung mga lab works natin, no? And yun nga, always think na dapat alagaan ang ating atay. Kaya dapat maging ang diet natin or anything, isipin natin kung nakakasira ba sa atay or hindi, no? So, yun nga, let's all be liver lovers, no? Yes, that's right, Doc. Be an Atay lover like me. Grabe, ang dami naming natutunan today. At dahil dyan, Doc, please, sabayan niyo po ako. Ready ka na, Doc? Hep, hep. Away! Hep, hep. Away! Hep, hep.
away! Ayan! Thank you so much, Doc, for giving us your expert liver knowledge para sa ating mga Ataylers. Remember, hepatitis is not invited to the party. Vaccinate, eliminate, and educate. Ganun tayo mag-alaga ng atay. And if may kilala kang tita, tito, jowa, ex, kapitbahay, o anak ng kapatid ng kamag-anak ng kapitbahay mo na hindi pa informed, i-share mo na tong episode na to. Tulungan natin sila maging certified Ataylers. This has been your Tita Liv reminding you that our hearts are big but our livers are bigger. So spread the love but not Hepatitis! yon. And I thank you. Bye-bye! See you!